Mga ka-D-Disciple, na-try mo na bang pumila sa isang napakahabang linya at hindi ka sigurado kung makakapasok ka? Nakaka-stress, di ba? Ganito rin ang tanong sa atin ni Jesus ngayon. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw, August 24, 21st Sunday in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 13:22-30, may isang taong nagtanong kay Jesus, "Panginoon, kakaunti ba ang maliligtas?" Sumagot si Jesus, "Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Marami raw magsisikap ngunit hindi makakapasok. Magugulat pa nga tayo, may mga nauuna na magiging huli at ang mga huli ay mauuna." Mga ka-D-Disciple, ang kaligtasan ay hindi automatic. Hindi sapat na kilala lang natin si Jesus. Kailangan isabuhay natin ang ating pananampalataya. Minsan, feeling natin dahil madalas tayong nagsisimba o nagdarasal, okay na. Pero tanong ni Jesus, nakikita ba ang pananampalataya mo sa gawa? Huwag nating hintayin na mahuli na ang lahat. Habang may oras pa, magsikapan tayo sa kabutihan at manatili sa Kanya. Mga ka-D-Disciple, ngayon tanungin mo ang sarili mo, sa araw-araw, sinusunod ko ba si Jesus sa gawa at hindi lang sa salita? Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.